So, what's up mga ka-newbie? Dito po tayo sa bayan ng Boss Kebs. So, may short ride po tayo ngayon papunta ng ano yun? Eco Village. Nantay lang po namin si Jomar saglit. Yan, tamang BS1 lang. So, update ko po mamaya pag naka-take off na kami. What's up guys? First is stopover dito sa gas station sa may Babalag. Kasi magpapagas yung dalawa nating tropa, si Jomar at si Brandy. Doon po yung isa nating kasama na una na. So magpapagas po kayo dito sa gas station dito kaila Tropang Kit. Napin nyo lang po si Kit yung kulot na pogi tapos naka DT. Basta pogi po, siya na po yun. Sabihin nyo lang po yung magic word na newbie para every liter makakuha ng 1 peso na discount. Yun po. Thank you. Tumigil muna kami dito sa Emilia's Kitchenette kasi kakain muna kami bago sumabak sa gera. Kain-kain muna. So, what's up mga ka-newbie? Dito na po tayo ngayon sa Eco Village. Yes sir. Di naman nakapagtataka pero nakapants lang kanina itong mga kasama ko eh. Ewan ko kung bakit naka-shirt na sila. Hindi sila prepared. So, ayan. Video ulit mamaya pag packet na. So guys, ganito kami kaswerte. Walang ngaya. Yes sir. Ay, nag-enjoy, naliligo doon si Maxi natin. So, what's up mga ka-newbie? So, pauwi na po kami this time. So, enjoy naman po namin yung ganap dito sa Eco Village. Ayun po, nagpe-prepare na si Boss Kebs. Handa na ng motor niya, nagwa-warm up na po. So, mayat maya Batsy uwi na. Mamaya po mag-end video na po ako and vlog na po. Maraming salamat po kung nanonood kayo. Please like, share, and subscribe. And thank you very much. Ito yung advantage nyo kapag pupunta kayo dito. Makakita kayo ng Sea of Clouds. Yan, ang ganda. Sobrang ganda. So, please like and share. Certified newbie. What's up mga ka-newbie? It's time to go home. So, sana pagbalik natin dito sa place na to, makikita pa rin natin tong newbie na to. Oops! Bawal face reveal. See you till next time. Don't forget to like, share, and subscribe sa aming video. And po, sa our YouTube channel. Thank you!